Ano na yun, baka mano, nagkamali ako eh. Pero ano ba't ano siksik? Ba't siniksik mo? Sulat mo, siksik. Walang tatlo sa Isus, Maria Joseph naman. Dalawa lang, wala si Sente sa isang waiting eh. Ano? Siksik. Yeah, siksik lang. Siksik. Ba't kompang din yan? Oo. Baka na 20. 20? Oo, parang 20. Sige. Malaking tama ito. Balato ha? Oo, ni sa panaginip, hindi tatama yan. Ito ang kudradong mo eh. Tomas. Wala! Tomas. Sinabi ng wala eh, makulit ka ba? Wala! Tomas, babayaran ko na yung utang ko. Naku! Utang mo babayaran mo ngayon? Hasan? Wala! Pwede doon? Pwede tayo. Ano sa doon? Lumaki nga siya. Yung palaki daw ko. 20% more calcium at lysine. Tulong para ang bata kailangan laban ready sa paglaki. Hello po, ano bibigyan? Ito sa pang-libre. Good number one. Oh, see? Very nice. Alas 10 na medya yan. Mga idol, susunod na ang IFM Live Drama! Sige ba ang mga sa mga dati
siya. Gulong-gulong, kumpleto. Pero hindi pa namin siya nalalagay.